Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Orbesio. Taong 1972, Bulod, Masbate. Kagaya ng nangyayari sa pangkasalukuyan, ang gobyerno at ang angka ng mga nilalang ay meron ding pagkakabuklod-buklod sa ngalan ng kapangyarihan. Ang pagmamalabis ay hindi lamang umiikot sa mga ito. Saklaw nito ang lahat ng may buhay. Ang pagiging gahaman ay likas na pag-uugali. Nakadepende na lamang ito kung papaano ito kokontrolin ng isang nilalang. Sa kwentong ito ng lolo ko pinuno, malalaman nyo kung papaano niya ito nalagpasan at kung papaano niya ito natalikuran. Nga pala, lihim ang buhay ni Lolo Orbesio. Ultimo mga kamag-anak niya ay walang nakakaalam sa pagkatao at kanyang istorya. Ngunit kamakailan lang, nahanap namin ang isang makapal na kalatas na naglalaman ng buhay niya. Siya mismo ang sumulat nito, kaya wala kaming pagdududa rito. Si Lolo Orbesio ay pinanganak noong mga panahon ng Hapon. Nalagpasan niya ang 2 digmaan, maging ang mga gera na hindi na itala sa kasaysayan. Noong bata pa siya, disipulo siya ng isang mananambal. Dalubhasa ang kanyang maestro sa panggagamot, ngunit wala itong talento pagdating sa larangan ng pakikipaglaban. Ang paniniwala noon ng kanyang maestro ay hindi ka magkakaroon ng kaaway kung ikaw ay hamak lamang na tumutulong sa tao. Ngunit ang ganoong paniniwala ay hindi nagtagal. Sa dami ng natulungan nito, ganon din karami ang mga nilalang na nagkaroon ng galit sa kanya hanggang sa sumapit ang araw ng paniningil. Wala si Lolo Orbesio nang mangyari ang pagsalakay, kaya pagbalik niya ng bahay ng kanyang maestro, wala na siyang nadatnan, kundi ang malamig at maputlang bangkay nito. Nakadilat pa ang matanda, habang hawak-hawak ang krus na ibinigay ng kaibigan nitong praile. Nagkalat din ng mga sirang gamit sa paligid, indikasyon na sinubukan nitong makipaglaban bago ito tuluyang natalo. Nang masaksihan niya ang pangyayaring yun pinuno, nakaramdam siya ng takot. At ang paniniwala niya na kahalintulad ng paniniwala ng kanyang maestro ay biglang nagbago. Sa puntong yun, naunawaan niya na hindi kadakilaan ang pagiging mabuti sapagkat ang mundo ay puno ng kasamaan. At para malabanan ang ganoong uri ng kasamaan, kinakailangan niyang maging marahas, ganid sa kapangyarihan at walang awa sa kanyang mga kalaban. Simula nung araw na yon, hindi na nanatili si Lolo Orbesio sa bahay ng kanyang maestro. Bago niya nilisan ang tahanan nito, kinuha niya ang lahat ng bagay na maaari niyang mapakinabangan, lalo na ang nakarolyong pergamino na ayon sa kanya ay ipinagbabawal ng kanyang maestro noong nabubuhay pa ito. Bilang binata pa noon si Lolo Orbesio, mas nanaig ang kanyang pagnanais na makita ang nilalaman nito. At nang bulat-latin niya ang pergamino, doon niya nakita ang isang mapa patungo sa isang maliit na isla kung saan naninirahan ang isang dibino ng kadiliman na minsan ding naging ganid sa kapangyarihan. Ang nilalang na yun pinuno ay isang matandang lalaki. Nakatira ito sa isang maliit na isla na itinago nito sa mapa gamit ang malakas na uri ng mahika. Sa loob ng islang yun, ang mga itim na mutya ay likas na tumutubo. Para silang mga kabibe na napadpad sa dalampasigan. Ang mga anting-anting ng kadiliman ay umuusbong sa talulot ng mga bulaklak at ang mga ginto ay parang bukal na dumadaloy sa bawat parte ng lupa. Lahat ng hinahangad ng isang tao ay naroon. Kapangyarihan, kayamanan, kasikatan, at ultimo ang walang hanggang kabataan. Ayon pa sa sulat ng kalatas, ang matanda ay isang hindi pangkaraniwang tao. Kalahating engkanto at demonyo ito na matagal nang pinag-aaralan ang buhay ng mga mortal sa mundo ng mga buhay.
Dahil sa pag-aaral na yon, ang nilalang ay nahawaan ng ugali at pag-iisip ng isang tao. At dahil dito, kung kaya't hindi niya na sinikap pang bumalik sa kanyang pinagmulan. Sa loob ng ilang siglo, ang nilalang ay nagpakalat ng mga pergamino na makapagtuturo sa kanyang kinaroroonan. Nais nitong magkaroon ng disipulo upang magsilbing kasangkapan niya para dalhin ng mga tao sa masama. Ngunit nang malaman ito ng mga babaylan at dibino, ang mga pergamino na ipinadala sa mga uwak ay kanilang hinanap at hinarang. Ang ilan ay itinago nila, ngunit ang ilan ay piniling panghawakan ng mga nakakuha rito sa paniniwalang darating ang panahon na kakailanganin nila ito. Nabasa rin ni Lolo Orbesio na sa oras na maunawaan ng isang tao ang nilalaman ng kalatas, ang lagusan patungo sa tahanan ng nilalang ay lilitaw sa pinakamalapit na pangpang ng dagat. Matapos niyang mabasa ang lahat ng iyan, nakaramdam siya ng kaba. Hindi niya mawari pero ang puso niya ay parang nakikipagkarera dulot ng labis na kagalakan. Maya-maya pa, sumagi sa isip niya na ang araw na yon ang huling kabilugan ng buwan. Kaya naman hindi pa sumasapit ang hapon, dali-dali na siyang bumalik sa kanilang bahay para magpaalam. Tay, may pupuntahan ho ako mamaya. Baka ho bukas na ako makabalik. Wika niya, pagsilay niya sa kanyang ama na nagpapahinga. Hindi natakot si Lolo Orbesio na magpaalam. Lalo pat bukod na nasa tamang edad na siya, isa rin siya sa naghahanap buhay para maitaguyod ang kanilang pamilya. At saan ka naman pupunta, Orbesio? Hindi ba't may trabaho ka bukas? Ayusin mo yung buhay mo. Kapos tayo ngayon. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nagpatinag. Habang patuloy sa pagsasalita ang tatay niya, siya naman ay abala na sa pagligpit ng mga gamit at paghahanda. Hindi siya nagdala ng kahit na anong damit upang hindi siya paghinalaan. Sa halip ang isinilid niya sa kanyang lalagyanan ay ang mga bagay na kanyang mapapakinabangan kagaya ng sulo, tali, lambat, itak at kung ano-ano pa. Nagdala rin siya ng mga halamang gamot at isinuot niya ang krus na nakuha niya sa labi ng maestro niya. Pagkatapos nito, tsaka siya formal na nagpaalam sa kanyang mga magulang habang pinakikiusapan nito na dalawin ang bahay ng kanyang maestro sa madaling araw upang ito ay bisitahin at madalhan ng pagkain. Yon ang naging palusot niya, nang sa gayoy matagpuan ng mga ito ang bangkay ng maestro niya. Pagkatapos ng usapan, siya ay tuluyan ang umalis. Nagmamadali na siya noon, lalo pat ang araw ay papalubog na. Habang tinatahak ang daan, pansin niya na parang maligalig ang paligid. Yung mga ibon hindi mapakali, at ang mga bahay ng hayop na kanyang nadaraanan ay halos mayat mayang may umuungol na parabang may kung ano silang pinagbibigyan ng pugay. Bagaman nagtataka, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Tuloy-tuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa marating niya ang pangpang ng dagat. Doon, nakita niya ang katabing isla ng Busing at ang malawak na dagat na namamagitan dito. Nataon noong walang tao sa lugar, kaya naman mabilis siyang naghanap ng mapagpapahingahan. Doon, sa ilalim ng puno ng talisay, umupo si Lolo Orbesio habang nag-iisip ng malalim. Hawak-hawak niya ang pergamino, habang ang kanyang paningin ay nakatingin sa malayo. Ilang minuto pa ang lumipas, ang araw ay tuluyan ng lumubog. Mabilis na nilamon ang kadiliman ng paligid, ngunit hindi niya ninais na gumawa ng kahit na anong liwanag. Pinakibagayan niya ang dilim, habang iniisip ang matandang nabasa niya sa kalatas na iniwan ng maestro niya. Ngunit 2 oras na ang nakalilipas, wala pa ring nangyayari. Ang gabi ay nanatiling normal, kaya habang tumatagal, nagsisimula ng magkaroon ng katanungan sa kanyang isipan. May mga pagkakataon na rin na nais na niyang umalis,
dahil sa isip-isip niya, ang lahat ng kanyang mga nabasa ay walang katotohanan. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, pinili niya pa ring maghintay hanggang sa may isang milagro ang biglang nangyari. Hindi kalayuan sa pangpang pinuno, may isang kakaibang liwanag ang nagpakita kasabay ng pagyanig ng lupa. Ilang segundong namutawi ang liwanag hanggang sa dahan-dahan na itong maglikha ng kakaibang altar sa lugar na iyon. At nang makita niya ito, hindi siya nagdalawang isip na lumapit. Ito na siguro yung hinihintay ko, bulong niya. Kahit kinakabahan, nanatili siyang matatag sa kanyang mga pinaniniwalaan. Paglapit niya sa altar, pinag-aralan niya ang mga simbolong nakaukit sa mga tumigas na buhangin, ngunit wala siya roong maunawaan. Paghawak niya rito, laking gulat na lamang niya nang maramdaman niya ang biglaang paghigop ng bagay na yun sa kanya. Sinubukan niya itong labanan, ngunit ang puwersa ay masyadong malakas. At habang nakikipagbuno siya, dito niya na narinig ang sigaw at iyak ng libu-libong tao na animoy sumasabay sa hangin. Nagdulot ito ng matinding takot hanggang sa ang kanyang lakas ay unti-unti nang nawawala. At sa isang iglap, nandilim ang kanyang paningin. Pagmulat niya, nadatnan niya ang kanyang sarili sa isang kawalan. Nakahandusay sa pangpang habang paulit-ulit na humahampas ang maliit na alon sa katawan niya. Nang bumalik ang kanyang malay, dito na siya dahan-dahang tumayo. Gulong-gulungan, sinikap niyang unawain ang kanyang sitwasyon. Sa lugar na yon, pinuno, ang kapaligiran ay kakaiba. Pakiramdam niya parang nasa ibang mundo siya. Nagniningningang dagat at ang mga kabibe at iba pang mga hayop sa dalampasigan ay may taglay na kakaibang liwanag. Kulay dugo ang buwan at walang bituin sa kalangitan. Bagamat tahimik, ang hangin na sumisimoy dito ay nagdadala ng nakakapanghilakbot na tunog. Wala rin siyang matanaw na liwanag mula sa mga katabing isla, indikasyon na ang lugar na napuntahan niya ay nasa pusod ng dagat. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya siyang natigilan nang makarinig siya ng tinig ng isang matandang lalaki. Hindi niya maunawaan ang sinasabi nito, kaya agad niya itong hinanap hanggang sa bumungad sa kanyang likod ang isang matandang nakasuot ng puti na may hawak-hawak na tungkod na binabalot ng kakaibang enerhiya. Sa wakas, sa tinagal-tagal ng aking paghihintay, meron ding tuminig sa aking imbitasyon. Alam kong darating ito dahil kahit anuman ang pagpigil ng mga dibino at manggagamot sa aking imbitasyon, ang iyong tadhana ay matagal nang iniukit ng panahon. Tumayo ka, iho. Hindi natin kailangan magsayang pa ng oras. Marami akong gustong ipakita sa iyo. Sa tono ng pananalita nito, hindi siya nakaramdam ng anumang panganib. Sa halip, ang boses ng matanda ay tila nagbigay sa kanya ng kapanatagan. Siya ay tuluyan ditong naniwala kahit hindi niya pa ito kilala ng lubusan. Habang sila'y naglalakad, nagpatuloy ang pakikipag-usap nito sa kanya. Hindi naging mahalaga ang kanyang opinyon o sagot dahil lahat ng sinasabi ng matanda ay patungkol lamang sa mga bagay na nais nitong ipaalam sa kanya. Kaya imbis na pagtuunan nito ng pansin, ginamit niya ang oras ng paglalakad nila para pagmasdan ang paligid. Hindi kalayuan sa pangpang, dito niya na nakita ang maliliit na ugat ng sapa na may dumadaloy na kakaibang tubig patungo sa dagat. Paglapit niya rito, siya ay nagulat, gawa ng hindi pala tubig ang nilalaman nito, kundi mga likidong ginto. At hindi kalayuan sa lugar na yon, may isang malaking bulkan na minu-minutong nagluluwa ng likidong apoy. At ang apoy ay tumutungo sa mga ugat ng sapa na siya namang nagiging ginto pagkalamig nito.
Hindi kalayuan sa sapang yon, may isang parte ng lupa na pinamumuhayan ng malalaking uri ng halaman. At ang mga halaman na yon ay may kakaibang itsura. Ang mga dahon nila ay parang may mga buto at ang talulot ng mga bulaklak nila ay nangingitim at naglalabas ng kasuklam-suklam na amoy. Gumagalaw din ang mga ito na kung saan doon pa lang, nakita niya itong yumuko para humigop ng likidong ginto. Huwag kang magulat sa mga yan, Orbesyo. Ang nakikita mo ay isang ordinaryong halaman sa lugar na ito. Sila ang mga alaga ko na nagbibigay sa akin ng mga anting-anting na ginagamit ng mga kasama natin. At ang mga kabibing nakita mo kanina, ang nagbibigay naman sa atin ng mga mutya para sa mga kasama nating nangangailangan nito. Tandaan mo, Orbesyo, ang pagdating mo rito ay may mahalagang tungkulin. Sa oras na ikaw ay handa na, lahat ng nasa mundo ng mga mortal ay kikilalanin ka. Ikaw ang magiging Panginoon nila sapagkat ikaw ang aking kinasangkapan. Matapos nitong magsalita, tuluyan na silang nakapasok sa loob ng bahay nitong purong bato. Para lang itong isang maliit na kubo kung titingnan sa labas. Pero sa loob ng tahanang yon ay may napakalawak na espasyo. Tahanan din ito ng mga katangi-tanging mutya at agimat na ni minsan ay hindi pa niya nasilayan. Sa loob ng ilang araw, pinag-aralan niya ang lugar ng matanda. Maigi siyang nag-usisa habang hindi niya namamalaya na ang kanyang paniniwala sa panggagamot ay dahan-dahan na niyang naisasantabi. Mas tuminda rin ang pagnanais niya sa kapangyarihan, dulot na rin ng matinding puot na nakuha niya mula sa pagkamatay ng kanyang maestro. At pagkaraan lamang ng ilang buwan, si Orbesyo ay naging kasangkapan na ng nilalang. Bitbit ang mutya ng huom at ilang malalakas na uri ng agimat, lumabas siya ng lagusan. Pagdating niya sa lugar nila, kagad siyang tumungo sa bahay ng kanyang maestro. At doon, ipinaalam niya sa kanyang mga magulang ang pagnanais niya na tumira rito. Hindi nakatutol ang kanyang ama at walang kahit na sino ang sumalangsang sa desisyon niya. Doon, namuhay siya bilang isang manggagamot. Kinagiliwan siya ng marami sa kadahilan ng hindi maipagkakaila na may talento siya. Ngunit ang hindi nila alam, yon ay panlabas na pagkatao lamang ni Orbesyo. At sa likod nito, nagtatago ang isang nilalang na kinasangkapang mamahala sa mga nilalang ng kadiliman. Pagkaraan ng ilang taon, si Orbesyo ay bantog na sa maraming dako. Ngunit may mangilan-ngilan sa mga antingero ang tila bang nagdududa sa kanya. Marami ang nagtatanong kung saan niya nakuha ang kanyang kakayahan at bakit sa loob lamang ng maikling panahon, nagkamit siya ng ganoong kataas na karunungan. Nagsimula ito sa mga bulong-bulungan hanggang sa may mga antingero na mula sa malalayo ang nagdesisyong bumisita sa lugar nila. Nadatnan siya nitong nanggagamot sa kanyang bahay, ngunit sa kabila ng panggugulo, ipinagpatuloy niya ang kanyang mga nasimulan. Ang sagot niya sa mga ito, "Hindi ko pwedeng itigil ang aking pagtulong. Kung gusto niyo ako makausap, maghihintay kayo sa labas." Kaya nang marinig ito ng mga antingero, wala itong nagawa kundi ang sumunod. Kinahapunan, nang maubos na ang tao sa loob ng bahay ni Lolo Orbesyo, dahan-dahan na siyang lumabas. Siya nga pala, nasa edad 23 anyos pa lang siya noon, kaya inaasahan ng mga pumunta na bata pa ang kaharap nila. Ngunit pagbungad sa kanila ni Lolo Orbesyo, hindi maipagkakaila na may edad na ito. Mabilis na pinatanda ng panahon ng kanyang katawan, ngunit hindi niya ito pinagtuunan ng atensyon. Para sa kanya, hindi niya tipo ang walang hanggang kabataan dahil ang katandaan ang nagbibigay ng senyales ng karunungan at kapangyarihan. Nang makita siya ng 5 antingerong pumunta, lahat ito ay nagulat at napaatras sa kinaroroonan nila.
Hindi ako makapaniwala. Ikaw ba talaga si Orbesyo? Akala namin isa ka lang binata. Anong nangyari? Kung makikita ito ng mga praile, ikaw ay tatawagin nilang demonyo at ipapapatay ka nila. Ngunit hindi pa man nakakapagsalita si Lolo Orbesyo, nakaramdam ang mga ito ng matinding pagkasindak mula sa paligid. Kaagad silang nagmasid, ngunit wala silang nasilayan, hanggang sa bigla na lamang may yumakap sa mga katawan nila. At nang makita ito ng mga antingero, bumungad sa kanila ang mahabang braso ng mga nilalang na kawangis ng unggoy. Nanlilisik ang mga mata nito at punong-puno ng puting pulbos ang kanilang mga muka. May matatalas din itong pangil at ang mga balahibo nila ay kasing tigas ng bakal. Sinubukan ng mga antingero na magpakawala ng tigalpo, ngunit ang mga ito'y hindi tumalab sa mga nilalang. Dito na nila nasilayan na ang bawat isa pala sa mga ito ay nagtatangan ng mga buhay na agimat na nakakapit sa kanilang mga balat. Huwag niyo nang subukang sindakin ng mga alaga ko. Sa lahat ng uri ng nilalang ng kadiliman, sila ang nasa pinakamataas na antas. Ultimo ang mga maranhig ay nagbibigay pugay at pagkilala sa kanila. Katulad din natin sila, may angking talino, kakayahang makapagpasya, at karunungan sa mahika at aral. Hindi niyo sila matatalo, kaya baliwala ang pagpupumiglas niya. Nang mailahad ito ni Lolo Orbesyo, muli itong pumasok sa loob ng bahay. At pagkalabas nito, bitbit na nito ang 2 sako na puno ng ulo ng mga Espanyol at prailing tinutukoy ng mga antingero. Dagdag pa niya na, lahat ng tumutuligsa sa kanya ay matagal nang namayapa. Mariin din niyang inilahad na hindi siya magdadalawang isip na paslangin ng sinuman kung yon ay sasalansang sa kanyang kagustuhan. Dahil sa sinabi nito, ang mga antingero ay natakot. May iba na humingi ng tawad, ngunit may mangilan-ngilan pa rin ang nanindigan sa kanilang mga paniniwala. Kaya naman pagkaraan lang ng ilang minuto, pinakawalan na niya ang mga antingerong humingi ng paumanhin sa kanya. At yung ibang nanindigan na natiling nakagapos sa bisig ng mga nilalang. Hindi ninyo ako kalaban, pero kung ipipilit ninyo, matutulad din kayo sa mga ulong ito. Ako'y tahimik na tao, mga kaibigan. Pero kapag ginambala ako, hindi ako marunong tumingin sa panig ng taong kumakalaban sa akin. Nang marinig ito ng mga antingero, walang kahit isa sa kanila ang nakasagot. Nagtagal ng ilang minuto ang ganoong paninindak bago nagdesisyong humingi ng tawad at sumunod ang mga nanindigan. Nang makita niya ang takot at lubos na pagpapasakop sa mga mata ng mga natitirang antingero, naramdaman niya ang isang uri ng kasiyahan na kailanmay hindi niya natikman noong siya ay isang hamak na disipulo pa lamang. At dahil dito, kaya binitawan sila ng kanyang mga alaga. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, lumuwang ang bakal na yakap ng mga nilalang at ang mga antingero'y napaupo. Habol ang kanilang hininga, basang-basa ng malamig na pawis. Umuwi kayo sa inyong mga lugar. Ibalita ninyo sa iba kung ano ang inyong nakita. Ngunit tandaan ninyo, ang kapayapaan ay nakasalalay sa inyong pananahimik. Dahil sa oras na mabalitaan kong kumalat ito sa mga praile o sa pamahalaan, hindi lamang kayong uubusin ko. Isasama ko ang buong sityo ninyo. Nang marinig ito ng mga antingero, wala sa kanilang lumingon habang mabilis na tumatakbo papalabas ng kanyang tahanan. At simula noong araw na yon, ang mga antingero ay hindi na bumalik. Kaya naman nung mapagtanto niya ito, dito niya itinuon ang kanyang oras at atensyon sa panggagamot at pamamahala ng mga nilalang sa kadiliman upang hindi magkagulo sa lugar na kanyang nasasakupan. At sa kanyang pagtanda, may mga itinalaga siyang mangkukulam na gagabay sa kanyang mga pasyente. Ang mga ito nagsisilbi niyang kasangkapan
upang masiguro na gagaling ang mga ito sa kanilang mga karamdaman. Maliban sa pamamahala pinuno, wala na siyang ibang ginagawa sa buhay. Ngunit hindi nito ibig sabihin na wala siyang pagmamalabis sa kapangyarihan. Tuwing nagkakaroon siya ng panahon, naglalakbay siya sa mga karatig baryo at lugar upang maghanap ng mga antingerong may talento pagdating sa mga mutya at lihim na aral. Bagaman hawak na niya ang pinakamataas na antas ng karunungan, may kung ano pa rin sa kanyang sarili ang nagmamalabis na patunayan sa lahat ang kanyang abilidad. At dahil dito, kung kaya't madalas siyang naging laman ng mga subukan ng agimat. Isang araw, napadpad si Lolo Orbesio sa lugar ng Albay. Ang kanyang pakay doon ay ang lugar ng ginubatan kung saan ayon sa mga ulat at balita, maraming mga umuusbong na antingero. May 3 ring dalubhasa at bantog sa lugar na ito, kaya naman nakuha nito ang kanyang atensyon. Nang makarating si Lolo Orbesio sa ginubatan, agad niyang naramdaman ang kakaibang enerhiya sa lugar. Hindi nga nagkamali ang mga balita. Ang lupaing yon ay mayaman sa lihim na karunungan at ang bawat sulok ay tila may nagtatagong agimat. Ngunit para sa isang katulad niya na nagtatanga ng kapangyarihang mula sa puso ng kadiliman at may bitbit na mutya ng huong, ang mga antingero roon ay parang mga munting mitya lamang ng kandila na madali niya lang iihipan para mawala ang apoy. Hindi nag-aksaya ng panahon si Lolo Orbesio. Gamit ang kanyang pambihirang talino sa pakikipagkapwa-tao, mabilis niyang nahanap ang kinaroroonan ng 3 dalubhasang antingero. Si Maestro Juan, nakilala sa taglay nitong abilidad laban sa patalim. Si Maestro Kiko, na may hawak ng agimat ng sabulag. At ang pinakamatanda sa kanilang lahat, si Tandang Gulman, na sinasabing kayang magpalabas ng kidlat at apoy gamit lamang ang mga kataga ng orasyon. Isang gabi, nagtipo ng 3 sa isang liblib na bahagi ng sagingan upang mag-ensayo at magpalitan ng kaalaman. Doon sila binisita ni Lolo Orbesio. Sa kabila ng kanyang anyo na mukhang matanda na, ngunit may tindig ng isang pinuno, agad siyang napansin ng 3. Sino kang matanda? At anong pakay mo sa aming usapan? Hamon ni Maestro Juan habang dahan-dahang hinahawakan ang kanyang nakasukbit na itak. Ngumiti ng bahagya si Lolo Orbesio. Isang ngiti na nagdala ng biglaang lamig sa hangin, dahilan upang mangatog ang mga dahon ng saging sa paligid kahit wala namang ihip ng hangin. Nandito ako para sa isang subukan. Naririnig ko ang inyong mga pangalan hanggang sa Masbate. Nais kong makita kung ang inyong mga agimat ay tunay na may mararating o kung kayo ay hamak na nagmamarunong lamang. Nainsulto si Kiko sa narinig niya. Agad siyang humakbang papalapit at bumulong ng isang mabilis na orasyon. Sa isang kurap ng mata, naglahong kanyang imahe sa paningin ng ordinaryong tao. Sinasabing dito niya pinapatay ang kanyang mga kalaban ng walang kamalay-malay. Ngunit si Lolo Orbesio ay hindi ordinaryong tao. Ang kanyang mga mata ay hinubog sa isla ng kadiliman. Ang sabulag ay larong pambata lamang. Wika niya sabay kumpas ng kanyang kanang kamay. Isang itim na usok ang biglang lumabas mula sa lupa at bumalot sa pwesto kung saan nakatayo si Kiko. Isang malakas na pagkalabog ang narinig at biglang sumulpot si Kiko na nakaluhod, sumusuka ng dugo at hawak-hawak ang kanyang dibdib na tila ba may isang dambuhalang kamay na dumiin dito. At sa loob lamang ng ilang segundo, ang kanyang agimat ay nawala ng bisa at abilidad. Nagulat sina Maestro Juan at Tandang Gulman sa kanilang mga nasilayan. Agad na binunot ni Maestro Juan ang kanyang itak at buong lakas na tinaga si Lolo Orbesio sa leeg. Ang tunog ng bakal na tumama sa balat niya ay parang bakal na humampas sa isang matigas na bato. Walang sugat,
walang galos, ni walang patak ng dugo. Ito ang lakas ng mutya ng huom at ng mga agimat na nakakapit sa kanyang katawan. Matapos itong masilayan ni Juan, sa sobrang pagkagulat niya, nabitawan niya ang kanyang sandata. Dito na sumali si Tandang Gulman. Itinaas ng matanda ang kanyang kamay at sumigaw ng isang lihim na kombinasyon ng mga salitang Latin. Matapos nun, isang kidlat mula sa langit ang gumuhit pababa, diretsyong tumama sa katawan ni Lolo Orbesio. Ang paligid ay naging kasing liwanag ng umaga dahil sa pagsabog ng enerhiya. Nang mapawi ang usok, inaasahan ng mga antingero na abo na lamang ang matitira sa matandang dayo. Ngunit laking gulat nila nang makitang nakatayo pa rin ang matanda. Ang kanyang puting suot ay medyo nangitim, ngunit ang kanyang mukha ay puno ng galit at kapangyarihan. Yan lang ba ang kakayahan ng mga antingero sa lupain ito? Ay, nakakalungkot naman. Sa pagkakataong ito, hindi na nagpigil si Lolo Orbesio. Paglabas niya ng kanyang tunay na ora, binanggit niya ang mga orasyon ng huom hanggang sa maramdaman na ng mga antingero ang tila bang pag-iba ng mga mutya at agimat nila. Ngunit bago pa man nila mamalayan ang lahat, isang itim na usok ang lumabas sa tahanan ng mga mutya. Hindi nagtagal ang mga usok na yon at nagkaroon ng sarili nilang wangis. Nang makita ito ni Lolo Orbesio, tumawa ito ng malakas, kasabay ng pagwiwika nito ng, "Naranasan niyo na bang talikuran ng inyong mga tangan? Yan ang kapangyarihan na taglay ko. At mula sa araw na ito, masanay na kayo na wala na sila sa tabi ninyo." Matapos niya itong mailahad, kagad siyang tumalikod. At ang pagtalikod niya ang naging hudyat sa mga gabay ng mutya at anting-anting para sumpain at pahirapan ng dati nilang mga Panginoon. Hindi namatay ang tatlo, ngunit ang gabing yon ay nagbago sa kanilang mga buhay at pagkatao. Habang nangyayari ito, dito na naglakas loob si Tandang Gulman na magsalita. Ito pa lamang ang simula. Hahanapin ka namin. Kaya humanda ka. Ngunit sa likod ng mga pagbabanta, di siya natinag. Sa mga sandaling yon, wala nang mahalaga para sa kanya kung hindi ang kanyang naging tagumpay. Aminado rin si Lolo Orbesio na hindi siya natatakot sa mga kasama at kaibigan nito dahil di hamak na mas malakas siya rito sa lahat ng estado. Dumaan ang mga dekada at ang mga bantang yon ay hindi na nangyari pa. Pagtungtong ng 1972, si Lolo Orbesio ay nakatira pa rin sa lugar ng maestro niya. Ngunit sa pagkakataong ito, ang lugar na yon ay tahanan na rin ng iba't ibang uri ng mga nilalang. Para ng isang pamahalaan ang sitwasyon doon, na kung saan siya ang namumuno. May mga itinalaga na rin siyang manggagamot upang magkaroon siya ng sapat na panahon sa mga bagay na mas mahalaga. Ayon sa kanyang naiwang kalatas, na kapag nabuburyong siya at walang operasyon ang kanilang mga alagad, pumupunta siya ng bayan hindi para mamili ng mga kailangan, kundi para makihalubilo sa mga tao. Nagpapanggap siya bilang isang ugod-ugod na matanda upang hindi siya dumugin at harangin ng mga taong kanyang pinagaling. Madalas siyang tumungo roon sa edad niyang mahigit 50 anyos ang mga taong kanyang naging libangan kapag siya ay nabuburyong. Pinaglalaroan niya ang mga ito, inuutusan, at ang pinakagusto niya sa lahat, pag-awayin ang mga matalik na magkakaibigan. Ngunit isang hapon, habang naglalakad siya sa bayan, may nakita siyang isang binata na umiiyak sa gilid ng daan. Madungis ang itsura nito, halatang hindi naliligo, subalit may kung ano siyang nararamdamang espesyal dito. Bata, ba't ka umiiyak? Nang marinig ito ng binata,
Napatingin ito sa kanya gamit ang nanlilisik nitong mga mata. Kagad itong nagsalita ng may galit at halong puot. Sa bahay kasi, ako lang palaging nakikita nila, Itay. Ginagawa kong lahat para sa kanila. Pero ipinaparamdam nila sa akin na para akong basura. Kung may kapangyarihan lang ako, hindi ako magdadalawang isip na patayin silang lahat. Nang marinig niya ang mga salitang yon, hindi niya napigilang mapangiti ng bahagya. Ang galit, puot, at ang pagnanais para sa kapangyarihan na nakita niya sa mga mata ng bata ay tila salamin ng kanyang sariling nakaraan noong araw na natagpuan niya ang malamig na bangkay ng kanyang maestro at nagdesisyong talikuran ang kabutihan. Nakita niya sa binata ang isang perpektong kasangkapan, isang susunod na disipulo na maaari niyang hubugin sa ilalim ng kapangyarihan ng kadiliman. Dahan-dahang lumapit si Lolo Orbesio at tinapik ang balikat ng binata. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, naramdaman ng binata ang isang kakaibang init na dumadaloy sa kanyang katawan, dahilan upang biglang mapawi ang pag-iyak nito at mapalitan ng pagtataka. Kaya kong ibigay sa iyo ang hinahangad mo, iho. Ang kapangyarihan na magpapasunod sa lahat. Ang lakas na hinding-hindi magpaparamdam sa iyo na ikaw ay basura. Ngunit ang lahat ng ito ay may kapalit. Tumingala ang binata. Unti-unting nawala ang takot sa kanyang mga mata at napalitan ng labis na kuryosidad at pag-asa. Ano ang kapalit, tanda? Ibibigay ko ang lahat. Makuha ko lang ang hustisya at kapangyarihang gusto ko. Nang marinig niya ito, inanyayahan niya yon na sumama patungo sa bahay niya. Sa kanilang paglalakad, ipinakita at ipinaranas niya sa binata ang mga lihim na hindi pa nakikita ng ordinaryong mortal. Subalit habang lumilipas ang mga araw ng pagsasanay, may isang bagay na unti-unting nagbago sa loob ni Lolo Orbesio. Habang itinuturo niya ang paggamit ng mga agimat at ang pagkontrol sa mga nilalang ng kadiliman, nakita niya kung papaano unti-unting kinakain ng puot ang kaluluwa ng kanyang disipulo. Ang binata na dati umiiyak lang dahil sa sakit, ngayon ay isa ng malupit na nilalang na walang awa, maging sa mga inosenteng hayop sa paligid. Isang gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, habang pinagmamasdan niya ang binata na sumasamba sa altar na kanyang itinayo, bigla siyang binalot ng isang matinding kapaguran. Ang kapangyarihang tinatangan niya sa loob ng maraming dekada, ang mga ulong pinaslang niya, ang mga antingero na kanyang pinahirapan, at ang pamumuno sa mga nilalang ng dilim, lahat ito ay biglang nagmukhang walang saysay. Naisip niya ang kanyang maestro. Naunawaan niya ang maestrong mapagpakumbaba ay namatay na may kapayapaan sa puso, habang siya na naging ganid at makapangyarihan ay nabubuhay sa walang katapusang takot, hinala at pagtatago. Ang pagkagahaman akala niya kaya niyang kontrolin, ay siya na palang kumukontrol sa kanya. Dito na nagdesisyon si Lolo Orbesio. Ginamit niya ang kanyang pinakamalakas na kapangyarihan, ang mutya ng huong. Hindi para pumatay, kundi para burahin ang lahat ng lihim na karunungan sa isip ng binata at ibalik ito ng ligtas sa bayan, malayo sa puot at malayo sa sumpa ng kadiliman. Matapos ang gabing yan, binuwag niya ang pamahalaan na kanyang itinatag. Pinalayas niya ang mga nilalang, ngunit ang mga ito'y nanatili pa ring tapat sa kanya. Wika pa ng lalaking mangkukulam bago umalis. Maninirahan kami sa gubat, Panginoon. Kung kailangan mo ng tulong at kung bumalik na ang iyong pag-iisip, nakahanda kaming bumalik. Tawagin mo lang kami at kami ay darating. Sa sinabi ng nilalang na yon, parang may naaamoy itong paparating na panganib. Ngunit para kay Lolo Orbesio,
Walang saysay ang mga sinasabi nito. Matapos lisanin ng mga nilalang ang kanyang tahanan, naiwan siyang nag-iisa sa gitna ng katahimikan. Isang katahimikan ngayon lamang niya naramdaman sa buong buhay niya. Hindi pa man sumasapit ang sumunod na araw, binuwag niya ang altar, ibinao ng mga natitirang agimat sa ilalim ng lupa at ang tanging krus na pamana ng kanyang maestro ang natira sa kanyang tabi. Ngunit ang kapayapaang kanyang hinangad ay may kaakibat na paniningil. Ang pagtalikod niya sa kadiliman ay hindi ikinatuwa ng dibino ng kadiliman na nakatago sa isla. Ilang linggong lumipas matapos niyang palayasin ang kanyang mga alagad. Sumapit ang isang gabi na walang buwan o bituin sa kalangitan. Naging napakalamig ng simoy ng hangin. Biglang naramdaman ni Lolo Orbesio ang pagyanig ng lupa, katulad ng pagyanig noong unang beses niyang matagpuan ng lagusan patungo sa misteryosong isla. Mula sa madilim na bahagi ng gubat, lumabas ang 3 antingero na tinalo niya noon sa ginubatan. Ang kanilang mga matay wala ng buhay. Puti ang buong balintataw at ang kanilang mga katawan ay tila pinatatakbo ng itim na mahika. Sila ay ginawang mga manika ng matanda mula sa isla upang maghigante at bawiin ang mutya ng huom. Orbesio! Akala mo ganong kadaling talikuran ang kasunduan? Ang kapangyarihang ibinigay ko sa iyo ay may totoong nagmamay-ari at ngayon oras na para bawiin ito. Ang boses na umaalingaw-ngaw ay hindi kay Tandang Gulman, kundi ang boses ng matandang nilalang mula sa isla na nagsasalita gamit ang katawan ng antingero. Kahit nang hihina na ang katawan ni Lolo Orbesio dahil sa pagtalikod sa itim na kapangyarihan, hindi siya natakot. Sa pagkakataong ito, hindi niya ginamit ang galit at puot. Inilabas niya ang mutya ng huom, ngunit hindi para pumatay, kundi para tapusin ang sumpa. Nang makita ni Kiko ang kanyang ginawa, kagad itong sumugod gamit ang sabulag nitong agimat. Nang masipat niya ito, napangisi lang naman siya habang nagwiwika rito ng, Itong ikalawang pagkakataon ng ating pagtutuos. Hindi ka pa ba natuto? matapos niya itong sampitin, isang purong itim na abo ang pumutok mula sa kanyang mutya. Mabilis itong kumalat sa paligid, dahilan para mawalan ng bisa ang agimat ng nilalang. Humina rin ng husto ang pagkilos nito, kaya nang makita niya ito, kagad niyang hinugot ang kanyang punyal habang mabilis na tumatakbo. At sa loob lamang ng ilang segundo, tumarak ang kanyang armas ng paulit-ulit, dahilan para muling bawian ng buhay ang antingero na kinokontrol ng kanyang maestro. Ganon din ang ginawa niya kay Tandang Celso at sa iba pa. Sa isip-isip noon ni Lolo Orbesio, nagbago lang siya ng panig, ngunit ang kapangyarihan ng huom ay patuloy pa ring susunod sa kanya. Pagkatapos ng madugong pakikipaglaban sa 3 antingero, naramdaman niya na hindi pa rito nagtatapos ang lahat. Ang katahimikan ng gabi ay nabasag ng isang malakas at nakakanginig na halakhak mula sa kawalan. Ang tinig ng matandang nilalang ay tila bumabalot sa buong kagubatan. May mga kataga itong ipinapasabay sa hangin, ngunit lahat ng sinasabi nito sa kanya ay hindi na niya pinansin. Bukod kasi sa naninibago siya, ramdam niya ang mabilis na panghihina ng katawan niya. Ang paggamit ng mutya ng huom ng walang puot o kasamaan ay nagdudulot ng matinding pagod sa kanyang mortal na laman. Ang kanyang balat, na dati kasing tigas ng bato, ay unti-unti nang nagkakaroon ng mga sugat mula sa labanan. Gayunpaman, sa kabila ng panghihina, may isang liwanag na unti-unting uminit sa kanyang dibdib, at yon ay ang krus ng kanyang maestro. Kinuha niya ito at mahigpit na hinawakan. Sa puntong yon, napagtanto niya ang isang katotohanang matagal na niyang tinakbuhan.
Ang tunay na kapangyarihan ay hindi matatagpuan sa pagsupil, kundi sa pagpapakumbaba. Sa paglipas ng mga araw, nagdesisyon siyang bumalik sa bahay nila sa baryo. Ang tahanan nilang yon ay matagal nang inabandona, gawa ng matagal nang yumao ang mga magulang niya. At ang kanyang mga kapatid naman ay tumungo na sa iba't ibang lugar para mamuhay ng masaya kasama ang itinatag nilang pamilya. Nakakalungkot itong isipin para sa parte niya, gawa ng ang pakiramdam niya noong mga sandaling yun ay parang napag-iwanan siya ng panahon. At dahil dito, kung kaya't nagdesisyon siyang gamitin ang kanyang mahika para bumuo ng pamilya. Batid niya na marami pa siyang problemang kinakaharap. Ngunit sa mga pagkakataong iyon, parang hindi na ito ang sentro ng kanyang atensyon. Sigurado siya na hindi siya mapupuntahan ng matanda sa isla dahil saklaw ito ng isang hindi mababaling sumpa. Kaya naman sa loob ng isang buwan, nakatagpo siya ng karelasyon. At pagkaraan ng ilang linggo, nagbunga ang kanyang plano. Ngunit habang tumatagal, ang panganib ay nararamdaman niyang papalapit. Nagsimula ito sa pagsalakay ng mga aswang dahil sa natutunugan na ng mga ito ang pagdadalang tao ng kanyang kinakasama. Para sa iba, nagkataon lang ang lahat ng iyon. Ngunit para sa kanya, isa itong seryosong sitwasyon na may kaugnayan sa dati niyang Panginoon. Dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng mga nilalang sa kanyang tahanan, napagtanto ni Lolo Orbesio na hindi siya maaaring magpakakampante. Ang banta sa kanyang kinakasama at sa batang nasa sinapupunan nito ay nagpaalab muli sa apoy na akala niya ay tuluyan ng naapula. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi nagalit ang nagtutulak sa kanya, kundi ang pagmamahal at responsibilidad. Isang gabi, habang malakas ang buhos ng ulan, naramdaman niya ang pagbabago ng ihip ng hangin. Hindi ito hangin na nagmumula sa kalikasan. Ito ay ang hangin ng kamatayan. Sa gitna ng dilim, bumungad sa labas ng kanyang bahay ang isang hukbo ng mga nilalang na dati niyang pinamumunuan. Ang kanilang mga mata ay kakaiba. Isang senyales na sila ay nasa ilalim ng pamamahala ng dibino ng kadiliman. Nang makita niya ang mga ito, hindi siya nagbasta-bastang lumabas. Bukod sa pinipigilan siya ng kanyang kinakasama, kasama rin nila sa loob ng bahay ang tiyuhin at tiyahin nitong tumutulong sa kanila. Orbesio, huwag mo na silang pansinin. Kung pagtutuunan mo yan ng pansin, mapapahamak lang dyan ang buhay mo. Ligtas tayo sa loob ng bahay na to, kaya hintayin na lang natin ang pagsapit ng umaga. Walang masama kung iiwas tayo, at hindi yun isang kaduwagan. Wika ng tiyuhin ng asawa niya, habang siya ay nakadungaw sa maliit na butas ng dingding. Naiintindihan ko kayo, Tiyo. Pero hindi sa lahat ng oras ganito ang gagawin. Pagbibigyan ko kayo sa ngayon. Ngunit sana maintindihan ninyo na darating ang araw na kinakailangan din natin silang harapin. Mahaba ang 6 na buwan, kaya hindi natin mahuhulaan ang mga susunod na mangyayari. Matapos niya itong mailahad, kagad siyang tumungo sa kinaroroonan ng kanyang asawa. Mula roon, nakiramdam at nakinig sila sa lahat ng kaluskos ng mga nilalang sa paligid. Pagtungtong ng hating gabi, mas lalo pa itong tumindi. Halos mayanig na ang kabuuan ng bahay, kaya kumilos na siya. Walang sabi-sabi, inutusan niya ang tiyuhin ng kanyang asawa na isarado ang pinto ng bahay pagkalabas niya. Bagaman tutol to, wala na rin itong nagawa sa kadahilan ng ramdam na ramdam nito ang kalbaryo na dala ng mga nilalang. Kinukutuban na rin yon ng masama, lalo na sa tahanan niyang halos mabuwal na ang puntasyon dahil sa dami ng mga nilalang na mayat mayang lumulundag sa bubungan. Pagkalabas niya ng bahay, ang mga pagpaparamdam ay biglang nawala. Tumahimik ang buong paligid, ngunit alam niya na ang mga dati niyang tauhan ay nakamasid mula sa malayo.
Habang marahan niyang tinatahak ang daan, inabisuhan niya ang mga ito na magpakita. Niyaya niya itong makipag-usap sa kanya upang maiwasan ang mga pangyayaring ikinakabahala niya. Makinig kayo sa akin. Hindi ko kayo mga kalaban. Maibabalik ko kayo sa normal. Pangako yan. Pero sa ngayon, kailangan nyo muna akong sundin. Huwag niyong intindihin ang mga tinig sa inyong mga isip. Hindi totoong lahat ng sinasabi niyan. At tinatakot lamang kayo upang gawin niyo ang nais niya. Ngunit imbis na sumunod, itinuloy ng mga nilalang ang kanilang paglapit. Ang kanilang mga mata ay naglabas ng mapulang liwanag at mula sa kanilang mga lalamunan ay bumubulwak ang mga tunog na hindi sa mundong ito nagmumula. Napagtanto ni Lolo Orbesio na huli na ang lahat para sa diplomasya. Dahil sa takot na baka tuluyang mabaklas ang kanyang tahanan at mapahamak ang kanyang asawa, hindi na siya nagdalawang isip. Sa isang mabilis na kilos, itinanim niya ang kanyang paa sa lupa at hinugot mula sa kanyang dibdib ang lahat ng natitira niyang lakas. Hindi na ito ang lakas ng isang galamay ng kadiliman, kundi ang lakas ng isang lalaking ipinaglalaban ang kanyang kinabukasan. Kung ayaw ninyong makinig sa tinig ng katuwiran, makinig na lang kayo sa bagsik ng isang taong walang takot mawala ng lahat. Itinaas niya ang krus na pamana ng kanyang maestro at sa isang iglap, ang dilim na bumabalot sa gabi ay sinapawan ng isang napakalakas na liwanag mula sa krus. Ang mga nilalang ay nagsiurungan, nagsisisigaw sa sakit, habang ang kapangyarihang ipinagkaloob ng dibino ng kadiliman ay unti-unting bumabaklas sa kanilang mga katawan. Sa gabing yon, hindi lamang niya nilabanan ang kanyang nakaraan, kundi tinapos niya ito. Pagkalipas ng unos, ang baryo ay muling natahimik. Ang mga nilalang ay naglaho at ang bahay ay nanatiling nakatayo. Ngunit si Lolo Orbesio, sa kanyang pagkapagod, alam niya na ang presyo ng kanyang kalayaan ay ang pagtanggap na ang anino ng kanyang nakaraan ay mananatili, ngunit hindi na nito kailanman hawak ang kanyang bukas. Kinabukasan pagkatapos ng insidente, ang kanilang pamilya ay naglakbay patungong Sorsogon. Dito kasi nakatira ang kamag-anak ng kanyang asawa, kaya naisip ng tiyuhin nito na ligtas sila roon. Tutol man si Lolo Orbesio sa desisyong yon, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Kailangan niya makisama dahil kamag-anak ito ng kanyang asawa, at ito lang din ang paraan para hindi masira ang kanilang pagsasama. Malawak at malaki ang lugar kung saan nakatira ang pamilya nito. Marami raong tao at isa yun sa sentro ng kalakalan noong unang panahon. Palaging abala ang bayan, kaya bilang padre de pamilya, kinamit niya ito para makapaghanap buhay. Sa ngalan ng kanyang anak, hindi niya ginamit ang mutya ng huom para makapangmanipula at manloko ng kapwa. Ayaw niyang pakainin ito ng pera galing sa masama, kaya sinikap niyang magbanat ng buto upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang mag-ina. Magdadalawang linggo siya noong nakapagtrabaho ng maayos bago niya napansin ang pagdating ng ilang mga mersenaryong antingero. Noong pumasok ito sa bayan, agad niya itong natunugan dahil sa lakas ng mga mutya na kanilang tinatangan. Batid niya na hindi ito pangkaraniwang grupo, kaya iniwasan niyang makasalamuha ang mga ito. Ilang araw din siyang nagtago bago nag-cruise ang kanilang mga landas. At nagsimula ang lahat nung makita siya ng grupo sa merkado. Malayo pa lang alam na niya ang mga taong yon ang tumutugis sa kanya. Ngunit sa halip na umatras, ipinakita niya rito na hindi siya nasisindak. Hinintay niya ang mga ito hanggang sa sila'y magkaharap. Binubuo ang pangkat ng 12 miyembro. Bawat isa sa mga antingero ay makikisig at hindi pa lumalagpas sa edad na 60.
Ang pinuno nila ang pinakamatanda sa lahat at ang nagtatanga ng 2 buhay na mutya. Ang piraso ng mutya ng sungay ng toro at ang trabungko ng pagong. Kamanghamang-hari ng presensya nito, kaya nang magkaharap silang dalawa, hinarap niya ito ng maayos pagpapakita ng respeto. Hindi ko alam kung sino-sino kayo. Ngunit ramdam ko na naparito kayo para sa akin. Kung kayo'y inalok ng matandang yon ng kayamanan, hinding-hindi yun mapapasa inyo. Nagkamali kayo ng pinanigan, mga kaibigan. Hindi ninyo ako kaaway. Tumitig ng diretso ang pinuno ng mga mersenaryo sa mga mata ni Lolo Orbesio. Walang bahid ng takot o pag-aalangan sa muka. Bagaman alam ng lahat na ang nasa harapan nila ay ang taong minsan ang nagpasuko sa mga pinakamalalakas na antingero sa buong rehiyon. Hindi kayamanan ng pakay namin, kaibigan. Ang utos ay malinaw. Ang mutya ng huom na hawak mo ay hindi pag-aari ng isang mortal. Ang Panginoon namin ay nagigipit at ang bawat segundong humihinga ka habang tanga ng mutyang yun ay isang insulto sa kanyang trono. Hindi na naghintay ang ibang mga mersenaryo. Sa isang iglap, naglabasan ng kani-kanilang mga sandata na binabalot ng maitim na ora. Ang mga tao sa paligid ay tila naging mga estatwa. Hindi makagalaw, hindi makapagsalita dahil sa bigat ng enerhiyang nagmumula sa 12 antingero. Nang marinig ni Lolo Orbesio ang lahat ng iyon, napakunot lang naman ang kanyang noo habang sumasagot dito ng, Kung ganon, magkakatulad pala tayo. Gaano na kaya karami ang naloko ng demonyong yun? Pagkasambit niya ng mga kataga, bigla siya nitong sinugod. Di pa man nakakalapit ang mga nilalang, may kung anong bagay ang mabilis na pumulupot sa kanyang katawan. Alam niya na isa itong malakas na uri ng mahika, kaya kahit anong pilit niyang gumalaw, hindi niya ito magawa-gawa hanggang sa tumarak sa gitna ng kanyang dibdib ang isa sa mga sandata ng mersenaryong tumutugis sa kanya. Akala ng lahat na puruhan siya, ngunit pagkaraan lang ng ilang segundo, pagkahugot nito sa itinarak nitong sandata, ang katawan ni Lolo Orbesio ay naging luwad na dahan-dahang gumuguho sa harapan nila. Ipinakita ninyo ang inyong mga kulay. At ngayon may sapat na akong dahilan upang lahat kayo ay tapusin ko. Pagkasambit niya nun, tuluyan na siyang nawala at ang paligid ay bumalik na sa normal. Maraming tao nagtinginan sa 12 mersenaryo dahil sa paglabas nito ng mga sandata sa gitna ng kumpol ng mga taong naghahanap buhay at namimili ng kanilang mga pangangailangan. Dahil dito, kung kaya't nagmamadali namang umalis ang grupo kahit may mga tinatanong pa sa kanilang mga tindero. Ang pagkilos ni Lolo Orbesio sa gitna ng merkado ay hindi pagtakas, kundi isang taktika ng pagkawala upang ilayo ang labanan sa mga inosenteng sibilyan. Habang ang 12 mersenaryo ay naguguluhan at nagmamadaling lumabas ng bayan, nararamdaman nila ang isang malamig na presensya na sumusunod sa kanila. Isang presensyang hindi nila makita, ngunit ramdam nilang unti-unting pumipilipit sa kanilang mga sikmura. Nang marating ng grupo ang masukal na bahagi ng kakahuyan sa labas ng bayan, biglang tumigil ang pinuno. Ang hangin ay huminto sa pag-ihip at ang mga ibon ay nagsitigil sa paghuni. Lumabas ka, Orbesio! Hindi mo may tatago ang iyong sarili habang tangan mo ang kapangyarihang hindi naman sayo. Sigaw ng pinuno habang mahigpit na hawak ang kanyang mutya. Mula sa anino ng malaking puno, dahan-dahang lumitaw si Lolo Orbesio. Hindi na siya matandang uugod-ugod. Ang kanyang tindig ay muling nagbago. Ang kanyang mga mata ay nagniningning na kulay abo
na tila nagmamasid sa kaibuturan ng kaluluwa ng bawat mersenaryo. Ang kapangyarihang ito ay hindi pagmamay-ari ng sinuman. At lalong hindi ito pagmamay-ari ng nilalang na nagpadala sa inyo upang mamatay sa walang kabuluhang utos. Gulat na gulat ang mersenaryo nang marinig ang matindig niyang boses. Hindi na ito nagdalawang isip. Sabay-sabay nilang pinakawala ng kanilang mga agimat. Ang paligid ay napuno ng mga kulog, kidlat at mga itim na usok na humahagupit sa bawat puno. Ngunit sa bawat pag-atake nila, tila tumatama lang sila sa hangin. Si Lolo Orbesio ay parang anino na sumasayaw sa gitna ng kanilang mga pasabog. Hindi niya nagawang manipulahin ang agimat at mutya ng mga ito sa kadahilanang nagmula ito sa Panginoon na minsan niyang pinagsilbihan. Batid din niya na mahihirapan dito ang mutya ng huom, kaya nag-isip siya ng ibang paraan kung papaano ito matatalo. Sa isang iglap, kinuha niya ang krus sa kanyang leeg. Imbis na gamitin ito bilang proteksyon, itinanim niya ito sa lupa. At doon, isang malakas na alon ng enerhiya ang sumabog na tumangay sa lahat ng itim na mahika at presensya na nakabalot sa sandata ng mga kalaban niya. Ang kanilang mga agimat na dati ay naglalabas ng nakakakilabot na kapangyarihan ay biglang naging ordinaryong bato at bakal. Tapos na ang laro, wika niya. At sa isang kumpas ng kanyang kamay, ang mga mersenaryo ay parang mga tuyong dahon na winasiwas ng bagyo. Hindi sila pinaslang ni Lolo Orbesio, ngunit sa isang haplos ng kanyang enerhiya, inalis niya ang kanilang kakayahang makakita at makagamit ng anumang lihim na karunungan. Ang mutya ng hawak ng pinuno ay nagkapira-piraso at naging alikabok sa kanyang palad. Umalis kayo! Ibalita ninyo sa inyong Panginoon na ang mutya ng huom ay hindi niya na makukuha pa. Ang nakaraan ay nailibing na, at ang sino mang susubok na humukay nito ay makakatagpo ng kanilang sariling katapusan. Matapos niya itong ilahad, kagaya ng unang pagkikita, ang kanyang katawan ay naging luwad. Pagod na pagod man, hindi niya ito ipinakita sa kanyang kalaban. Pag-uwi niya ng bahay, sinalubong siya ng tiyuhin niya. Sa mga mata nito, nakita niya ang kapayapaang matagal na niyang hinahanap. Alam niyang sa mga susunod na araw, linggo at taon, mananatiling magulo ang kanilang buhay hanggat hawak niya ang mutya ng huom. At para matapos na ang kaguluhang yon, nagkaroon siya ng ideya kung papaano niya mapapalaya ang kanyang pamilya. Isang ideya na mabigat para sa kanya. Ilang araw niya itong pinag-isipan, kung saan sa tuwing sumasapit ang gabi, habang pumapatay siya ng mga aswang, hindi mawala-wala ang ganoong mga katanungan. Nais niyang makasama sa matagal na panahon ng kanyang pamilya. Pero paano niya ito magagawa kung ang kaguluhan ay nagsisilbing anino ng katawan niya? Kaya naman habang tumatagal, paulit-ulit niyang itinatak sa kanyang sarili ang desisyon na matagal na niyang iniiwasan. Ginawa ni Lolo Orbesio ang lahat pinuno sa paniniwalang mababago pa ang ganoon niyang tadhana. Ngunit nabigo siya. Napagtanto niya na hindi niya na ito mababago pa. At ang tanging paraan ay ang isama hanggang kamatayan ang mutya. Isang hapon, pagkatapos ng kanilang merienda, kinausap niya ang kanyang asawa. Edna, alam ko marami pa tayong pangarap. Mga gustong gawin sa buhay. Pero paano tayo makakausad kung palaging ganito? May papangako mo ba sa akin na kapag nawala ang sigalot na ito ay mabubuhay ka ng masaya? Gumawa ka ng bago mong pamilya at kalimutan mo ang lahat ng nakaraang nagdulot lamang ng takot at kapahamakan sa iyo. Mahal na mahal kita. Kaya ito ang gagawin ko. Ang buhay ko, Edna, punong-puno ng pagsisisi. Kung sana noon pa, alam ko na ang mga mangyayari,
Hindi sana ako pumasok sa gulong ito na habang buhay kong pagsisisihan. Ngayon ko lang naunawaan na ang pagkaganit sa kapangyarihan ay nagdudulot lamang ng pagkawasak at pagtatraidor sa ating mga minamahal at pinagsisilbihan. Matapos niya itong ilahad, kahit gulong-gulo ang kanyang asawa, hindi niya na sinubukang magpaliwanag pa. At sa pagsapit ng gabi, sa kasagsagan ng dilim, siya ay naglaho na parang bula at hindi na nakita pa. Dala-dala ang mutya na ibinigay sa kanya na naging pangalawa niyang maestro, na nagpapanggap at nagbigay sa kanyang sarili na titulo na Dibino ng Kadiliman.